Sa detalye po nating regional news, Libreng Ilocos Norte Tour para po sa mga delegado ng Palarong Pambansa 2025 Aarangkada. Para sa detalye kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Bukas para sa mga atleta at kalahok sa 2025 Palarong Pambansa ang hatid na Libreng Ilocos Norte Tours. Mayroong dalawang shuttle na sasakyan ng mga tutungo sa North at South Zone ng probinsya na magsisimula mula 8:30 AM sa darating na May 28 hanggang 30 sa North Tour. Tutunguhin ang mga pook-pasyalan tulad ng Cape Bojeador Military Camp, Cape Bojeador Lighthouse at Kapurpurawan Rock Formation sa Burgos, 18 degrees north at Bangui Windmills sa Bangui at Saud Beach sa Pagudpud. Sa South Tour, mapapasyalan ang Malacañang of the North, Paway Church at Suba Sand Dunes sa Paway, Ilocos Norte Water Park sa Badok at Riverside Impanadaan sa Batac City. First come, first serve ang magiging siste ng programa. Samantala, naghahanda na rin ang Department of Education at iba pang ahensya sa nalalapit na pagdaos ng taunang sports competition na Palarong Pambansa. Mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.